Maguto. Kahit walang babi. Hello mga subscribers, muli. Ito yung aming second na labas ni Apong Saling. So, ano, tingnan, wala pang hawak oh. Hindi pa mahawak. Ayan, so, actually hindi namin nakuha lang yung papunta rito. Yung phone ko medyo nagka-problema. Ayan, sige, dito, nakakala rin. Ayan, dahan-dahan lang. So, ito yung aming pangalawang round na paglabas namin dito. Oh, Dar, ano masasabi mo? Nababilya. Nababilya. Ayaw mo si ano, si Ano? Sige. si Mang Kiapweng. Ayaw ko gano'ng magsalita, papapagod ako. Ayan, dandan lang, focus lang. So, papasin natin kayo, tumibay na yung mga tindig niya Apong Saling. Ayan. At matibay na at hindi na masyadong madaling mapagod. Ayan. Sige po. Para naman mapandang mga kapatid mo to. Ayan, lahat ng mga kapatid mo, mapapanoorin nila to. Ayan. Namisto yung lakad mo eh. Ayan, mapapalin. Yan, gumaganda ng init. Sarap yan. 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 Diba? Kasi minsan ay makatintay ng ano, init, di ba? Kasi po tayo aircon eh. Aircon. O yan. Magkapag walang init. So yan guys, pauwi na kami guys. Sa makikita nyo dito yung dinadaanan namin. Ayan, ganda. Medyo flat. Pauwi na kami. Kakayanin ba? Oo. Oo yan, kayanin mo dahil tayo buhatin. Ayan guys, ayan. So shoutout nga pala sa aking pamangkin na si Eva, pauwi na. Yan, galing abroad. Sa iyo Eva, ingat ka dyan. God bless. May God bless your trip. Marakal ka at pasalubong. Ayan, makauwi ka ng maayos sa iyong pamilya. Ayan, marakaling kapatid. Ayan. Daan kayo. Lilay lang. Breadwinner yun eh. Yan, God bless sa iyo. And salute to you. Dahil nakapag-aral ka ng asawa at mga anak at kapatid mo. At natulungan mo yung pamilya. God bless. Yan. Sana wish ko magka-baby na kayo ni June. Wala lang anak. Oo. Alala pa, bayo na pa din. Kaya mga subscribers, makikita po natin yung great improvement po. Ito po yung ating updated therapy. Anong petsang yan? February 4? O yan, February 4 ngayon. Eh. Marami din Valentine mo kayo na. Ay, Mag-isip cancer. nausin Valentine. Wala ako, mag-isip cancer eh. O, this updated therapy, walking natin, improvement. Kaya Apong Saling. So, papatibay ng kanyang lower limb. So, nandito pa kami, second time namin lumabas ngayon. Ayan, nag-date kami sa labas. Ayan. Tama, holding na sa lang, oh. Ayan. So, konting-konting lang na yun, no? Dito ka sa plat ka. Huwag ka sa mga rock. Huwag ka sa mga yung bako. Titingnan mo yung lakarin mo rin. Ayan, konting tiis. Malamang pag uwi sa bahay, pagod na pagod to. Ayan. So, first time mong lumakad na mainit. Oo. Di ba masarap, di ba? Ayan, masarap yan. Oo. May animada. Pagod na yun. Ayan. So lahat po ng mga kapatid niya, mga Pangan Miguel dyan, shout out! Ayan, shout out mga Pangan Miguel clan. Ayan, shout out. Ayan. Ayan. Mamaya, panoorin mamaya ito ha. Kung gano'n ka lumakad ang tumibay. So dito po, pinapatibay ko resistensya niya. Resistensya, pinag-uusapan dito, resistensya ha. Hindi yung doon ka lang sa isang konting lakad. So kailangan mo ng long walk ha. Ayan. Yung long walk. Pero dapat kanyang lipawas ko. pero dapat sa tampil kakatulaan mo. Ikaw. Kung kanina po. Baling gawang kaya kanya. Dapat ka basta-basta. Ali wheelchair ko yung kaya. Oo, wheelchair. Ito yung pinatambak mo, ito. Oo, pinatambak mo. Ay, ito ba yung pinatambak ni Apong Saling dito? So dito. dati raw, hindi ka makakadaan dito. Ayun, nalapag muna. Ang ganda ng view guys. So talagang napaka-presko ng era ni Apong Saling. Malalam niya dati. Birang pasyente ng ganito na long walk. Ayan guys. Ayan o. Ayan, palapit na kami guys. Palapit na kami. Isa ng konti. 5,000. Panoorin naman to ng mga kamag-anak ni Apong Saling. Ayan. Again, ngayon po ay February 4. This updated therapy sa long walk ni... kaya kalalim mo. Balansin mo yung sarili mo. Ayan, balance. Dito. Ayan, keep balancing. Ayan. Oops, keep balancing. Ayan. Sige. Ayan. Ganda lang. Malapit na. Ika mami rapal. Ayan. Open na ako pa. Chill ka pa. Kita ni Kevin, takot pag-ubunin. Kaya nga sabi ko may kubo na. Yan po, may kubo na. Ayan, nasa labas kami ng Apong Saling ngayon. Kaya mo bukit yaksel na po. Ang sarap ng walking therapy niya. This is called walking therapy. Ang tawag dyan, walking therapy ha. Ayan, sinasanay natin mga muscle mo, resistensya mo, as well as your blood circulation, conditioning of your body, lahat dyan sa pool dyan.
Eh mamaya medyo paut ka ng konti ha. Oo. O yung mga kinakain mo, ingatan mo ha. Ay, oo, napo. Yan, mga kinakain. Alam mo mga stroke patients, importante rin po yung mga kinakain. Kagaya po ng pasyente sa may District 1, si Kuya Marciano, mabilis makarecover yan. Kasi alaga ng anak sa mga pagkain, bawal, hindi pinapakain. Hindi. Ganun din si Marcelo, si Aping Bining, so lahat nakaka-recover na, di ba? Praise God. Pati kay Bong ng Magalang. Boss Bong, sa'yo, shout out. Yan. Mabait yung tao na yan. Mababait ang pasyente ko eh. Niya po siya, napakabit na din na po sa ling. Dari, kambasa ni. Alin ba? Mag. Kita ka banda. Alili, kita tamo. Magbangan yung tamo na. Yan. Sige, yan. Kasi kita ba sa ito na. Sige na, bitin mo na. Oo, sige. Strengthen your feet. Yan. Sige na ba. Kaya kukuha kitang kaili, kuha kitang kulan. Yan. Kaya natin yan. Yan. Ha? Papahinga mo ng konti. Relax. Chillax. Chill. Pahinga mo tayo. O, malapit na. Exhale. Yan. Tangkubo. Oh, wala pang hawak siya po siya. Oh. Tatalang kubo lang. Yan. Ako itatalan. Yan. Talang kubo. So habang ginawa ko po, kasi wala kaming taga-videoer, kasi yung aming Siyempre, videoer, mga wit na. nako busy paglalaba. Si Ate Pe. Yan. Kaya, pinagtsagaan ni Mang Kiping hawakan ito. Ayan. Kaya malapit na. Saling. Yan. So again, hanggang sa muli po, ito lang po kami muna. Medyo alalayo ko ng konti sa po sa ito. Alanganin ha. O sige. Para mo tayo sa ating mga subscribers. Hanggang sa muli po. God bless all of you. Shout out na. Shout out! Oh, sa Sa kanino? lahat. Sa lahat mga anak ko. Oh, lalakad na ako! Lalakad na ako! Lalakad na ako. Ay, nakakalakad ka na eh. Oo, lakad na ito. Ano po Okay, ba ngayon ito? po ay February 4, updated therapy na po sa Ling. Pangan Miguel, dito po sa ano ba to? Makabakli. Makabakli to? Oo, Sapang Biyabas. Sabang Bayabas, Mabalacat, Pampanga. Again, God bless po to all of you, guys. And don't forget to please subscribe my YouTube channel, Modernong Manggepeng 2. Ito. Ayan.